North Korean leader Kim Jong-un nagbabalang handang gamitin ang nuclear arms. 78 katao sa Congo patay matapos lumubog ang sinasakyang bangka. At Texas dinimanda ang TikTok dahil sa paglabag sa children's privacy. Nakatakdang dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isasagawang 44th at 45th ASEAN Summit at related summit sa Laos sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, inaasahang tatalakayin ni Marcos ang pinakahuling pag-usad sa issue sa West Philippine Sea. Sinabi ni DFA Office of ASEAN Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu, isasagawa sa October 8 hanggang 11 ang nasabing ASEAN Summit. Tinukoy ni Espiritu na bibigyan diin ng Pangulo sa kanyang address ang matatag na commitment ng Pilipinas sa pagsulong ng United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS at sa 2016 Permanent Court of Arbitration bilang saligan sa soberanya ng bansa. Anya, positibo rin ang Pilipinas na makukumpleto ang negosasyon para sa pagbalangkas ng isang Code of Sea Conduct sa South China Sea. Maliban pa rito ay magsasagawa rin ng hiwalay na pagpupulong ang Pangulo kasama ang mga business leaders at mga head of states sa sidelines ng ASEAN Summit. Inaasahang makikipagpulong si Marcos sa mga opisyales ng Canada, New Zealand, Vietnam at Japan. Mas bumagal pa ang inflation rate sa Pilipinas itong buwan ng Setyembre ayon po yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon kay National Statistician Claire Dennis Mapa, bumagal ito sa 1.9%, mas mababa ito kumpara sa 3.3% noong buwan ng Agosto. Ayon sa ahensya, ito na ang pinakamababang antas na naitala magmula noong May 2020 kung saan nakapagtala ng 1.6% inflation rate. Tinukoy ni Mapa na ang pagbagal ng inflation rate sa bansa ay bunsod ng mabagal na paggalaw sa presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages. Si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go na ang tunay na pangalan ay Go Haping ay tatakbong muli bilang alkalde ng bayan ng Bamban. Inihayag ni abogado o ng abogado ni Ko si Stephen David na formal na ihahain ng kanyang kliyente ang kandidatura sa Oktubre 8, ang huling araw ng paghain ng Certificate of Candidacy para sa eleksyon sa 2025. Ipinaliwanag ni David na ang kandidaturang ito ay magbibigay daan sa publiko na husgahan kung ano o karapat-dapat pa rin ba si Ko na maghawak ng posisyon sa gobyerno. Dagdag pa niya ang kumpiyansa na may tsansa pa ring manalo si Ko sa mayoral race sa kabila ng mga kamakailang kontrobersiya na kinakaharap ng dating alkalde. Sinimulan na ng Philippine Air Force at Japan Air Self-Defense Force ang Doshin Bayanihan 2024 na nakatuon sa humanitarian assistance at disaster response. Formal na sinimulan ang bilateral training exercise itong Huwebes sa Brigadier General Benito N. Ibuena Air Base sa Cebu na nakatakdang tumagal hanggang linggo. Ayon kay Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, sa klaw ng pagsasanay ang iba't ibang operasyon, kabilang dito ang simulated airdrop flight training, aeromedical evacuation exercises at palitan ng kaalaman ng mga eksperto. Ang layunin ng Joint Training Initiative na ito ay palakasin ang kakayahang operasyonal ng mga unit ng dalawang bansa sa humanitarian assistance at disaster response. Dagdag pa rito ang pagpapalakas ng kooperasyon at ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan. Nais ng Pilipinas na gumamit ng makabagong space technology upang lalo pang palakasin ang pangangalaga sa kapaligiran at climate resilience ng bansa.
Sinabi ng Climate Change Commission o CCC na masusubaybayan at mababawasan ng space technology ang epekto ng matinding climate change sa Pilipinas. Anila, malaking tulong ang mga satellites tulad ng Diwata 1 at Diwata 2, maging ang programang Copernicus para sa scientific Earth observation at pag-aaral ng lawak ng pinsala ng mga kalamidad sa Pilipinas. Ang Diwata 1 ay ang unang microsatellite ng Pilipinas na ipinadala sa space noong taong 2016. Sinundan naman ito ng Diwata 2 noong taong 2018. Kaya ng dalawang satellites na i-monitor ang deforestation at magbantay ng weather patterns. Ang programang Copernicus naman ay nagbibigay access sa Pilipinas upang makapangalap ng global data. Samantala, nakatakdang ilunsad ang Multispectral Unit for Land Assessment o mula sa taong 2025. Ang mula satellite ay kayang mangolekta ng datos para sa typhoon tracking, drought monitoring at coastal degradation. Ang mga datos na ito ay mahalaga upang mas maging epektibo ang pagtugon ng Pilipinas sa mga epekto ng malalakas na bagyo, pagtaas ng level ng dagat at pagkasira ng kapaligiran. Iniulat ng Department of Agriculture na nakitaan ito na mas mataas na development ng antibodies ang mga baboy na nabakunahan ng African Swine Fever o ASF vaccine sa Lobo, Batangas. Sinabi ni Assistant Agriculture Secretary for Swine and Poultry Constante Palabrica na nakapag-develop ng 90% blocking sa ELISA test ang mga nabakunahang baboy. Anya, lumabas din sa kanilang pagsusuring nasa magandang kondisyon ang mga baboy. Dahil dito, targetin na Palabrica na ubusin ang lahat ng natitirang doses ng 10,000 emergency procured AVAC Live vaccines sa ibang lugar sa Batangas ngayong Oktubre. Ito ay upang mapigilan ang pagkalat ng ASF sa Pilipinas. Sa ibang balita, asahang muli ang dagdag bawas sa presyo ng oil product sa susunod na linggo. Batay sa projection ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, nasa 50 hanggang 70 sentimos ang posibleng bawas sa presyo ng kada litro sa gasolina. 40 hanggang 70 sentimos naman ang taas sa presyo kada litro ng diesel. Posibleng tumaas ng 15 hanggang 35 sentimos ang presyo sa kada litro ng kerosene. Ayon sa ahensya, ang adjustment sa presyo ng langis ay dahil sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Lebanon na nagdudulot ng pag-antala sa oil production and delivery. Nakaapekto rin ang pananalasa ng Hurricane Helene sa oil and gas productions sa Southeast America. Susunod, Joe Biden at Xi Jinping hindi dadalo sa darating na ASEAN Summit. Kim Jong-un nagbabala na handang gumamit ng North Korea ng nuclear weapons. At 18 patay nang umatake ang Israel sa isang refugee camp. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Art. And I'm PJ. Tara, samahan niyo kami. Listen to our school's podcast. At pag-usapan natin ang mga issues na mahalaga para sa ating mga teenagers. Let's create art together in... Dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya.
Inaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Kabundok na basura sa Naik, Cavite. Umalingasaw, mga residente. Nagkakasakit na. Ang agad na responde. Abangan! Ay, hindi ko na alam kung anong baho ang ipaliliwanag ko eh. Tapos nakakasakit ng ulo kasi kumura. Exclusive! Batang may sakit na leukemia. Humihingi ng responde. Nung tumaas yung cancer cells sa katawan niya, malala na pala ng sakit. Viral ngayon, magkakaibigang hindi lang sa vlog bumibida, ngunit maging sa kanilang advokasya, ating makikilala na. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Matapos magpakawala ng Iran ng higit sa 180 missiles para patamaan ng Israel, ay kaagad na nangako si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng isang retaliation. Kasunod nito ay kinundina naman ng Estados Unidos ang pag-atake ng Iran at muling inihayag ang commitment itong depensahan ng Israel. Sa kasalukuyang kalagayan ng Middle East, maipapalagay natin na malapit nang pumutok ang isang regional war na matatandaang nagsimula sa Gaza at ngayon ay malapit nang lumawak sa buong rehiyon. Ang missile strike ng Iran ay posibleng pagsimulan din ng mas malalim na hidwaan, lalo na kapag tumulong na rin ang mga Western allies ng Israel, partikular na ang US at ang mga proxies naman ng Iran na suportado ng Russia, China at iba pa. Mula sa ganitong scenario, maraming mga military analysts ang nagsasabing hindi malabong gawin ng Israel ang isang retaliatory attack kontra sa Iran sa mga susunod na araw. Ilang sa posibleng patamaan ng Israel ang mga military installations ng Iranian military, lalo na ang mga pasilidad na paggawaan ng ballistic missiles na ginamit laban sa Israel. Maaari ring pasabugin ng Israel ang mga air defense systems at missile launching facilities ng Iran. Ayon po kay retired U.S. Army Officer Richard Hooker, posible ring atakihin ng Israel ang mga nuclear facilities sa Iran para maantala umano ang paggawa ng mga nuclear missiles ng Tehran. At posibleng magbadya naman ito ng isang mas seryosong problema. Sa kabila nito, matagal nang itinatanggi ng Iran ang pagkakaroon nito ng nuclear weapons program. Matatandaang inakusahan ni Pentagon spokesperson Major General Patrick Ryder ang Iran na nagpapadala ito ng mga missiles sa Russia kung saan gagamitin umano ito laban sa Ukraine. The United States has confirmed reports that Iran has transferred shipments of Fatah 360 close-range ballistic missiles to Russia, which we assess could employ them within weeks against Ukraine, leading to the deaths of even more Ukrainian civilians. To echo our State Department and White House colleagues, this is a deeply concerning development as this partnership between Iran and Russia threatens European security and illustrates how Iran's destabilizing influence reaches beyond the Middle East and around the world. Additionally, Russian support for Iran is destabilizing as well, as Moscow is sharing technology that Iran needs. We'll continue to monitor these developments alongside our allies and partners across Europe and the Middle East, and remain steadfast in our support to Ukraine's defense from the threat these missile systems may pose to the people of Ukraine.
At higit pa po sa armas, posible ring atakihin ang mga petroleum infrastructures ng Iran. Isang pagkilo sa magpapagulo pa at makakapinsala sa oil industry at higit sa lahat sa global economy. Naniniwala rin ang ibang mga analysts na posibleng maglunsad ang Israel ng cyber warfare laban naman po sa Tehran. Matatanda ang libo-libong katao sa Lebanon ang nasaktan dahil sa mass pager blast na inilunsad ng Israel laban sa Hezbollah. Ang mga senaryong ito ay ilan lamang sa mga posibleng maging hakbangin ng Israel bilang paghihiganti sa missile strike ng Iran. At sa harap po nito, nagdulot ng malaking pinsala ang giyera sa Middle East. Sa katunayan, sumirit sa higit 5% nitong Huwebes ang presyo ng krudo sa harap na rin ng babala ng Estados Unidos na aatakihin ng Israel ang mga Iranian oil sites. At ngayong Biyernes po ay muling ipinagpatuloy ng Israel ang airstrikes nito sa Beirut. Ayon sa Lebanese Health Ministry, nasawi ang 47 katao habang sugatan ang 151 sa ginawang pag-atake ng Israel sa nakalipas na 24 oras. Mula rito ay pumalo na sa 41,788 na katao ang nasawi magmula noong October 7, 2023. At batay naman po sa datos na nakalap ng tanggapan ng United Nations High Commissioner for Refugees, nasa 160,000 na katao na ang lumikas mula sa Lebanon para tumungo sa Syria. Patuloy namang binabantayan ng Embahada ng Pilipinas sa Lebanon ang kalagayan ng mga Pilipino sa Beirut. Dati nang ipinahayag ng Department of Foreign Affairs o DFA na nakikipugnayan na ito sa mga lokal na ahensya sa Beirut para matiyak na ligtas ang lagay ng mga OFWs natin doon. Tiniyak din ng DFA na handa ito para ma-repatriate ang mga Pilipino doon. Kasalukuyan ding pinag-aaralan ng DFA ang lahat ng posibleng hakbang para sa ligtas na pagpapauwi sa mga Pilipino roon. Kung magpapatuloy pa itong gulo sa Middle East, ay tuwirang marami pa ang madaramay, marami pa ang masasawi, at posible ring maging ugat pa na mas malawak na karahasan. Ika nga, violence breeds violence. Hindi man natin alam kung ano ang magiging hakbang ng Israel laban sa Iran, umaasa ang maraming huwag na itong maging ugat na mas malawak na digmaan sa Middle East. Kung kaya't sa ngayon, marami naman po talaga ang nagdarasal na makapagpatupad na nga ng isang matagal nang ipinaglalabang truce deal. Nagpahayag na hindi makadadalo si US President Joe Biden at Chinese President Xi Jinping sa ika-44 at 45 ASEAN Summit and related summits sa susunod sa Vientiane, Lao PDR. Batay sa impormasyon, naatasan si U.S. Secretary of State Antony Blinken na dumalo sa nasabing pulong bilang kapalit ni U.S. President Joe Biden. Hindi pa malinaw sa ngayon kung magkakaroon din ng pulong sa Laos si Pangulong Marcos at U.S. State Secretary Blinken. Sa panig naman ng China ay nakatakdang ipadala si Chinese President Xi Jinping o ni Chinese President Xi Jinping si Prime Minister Li Qiang bilang representante ng China. Bukod sa dalawang leader na hindi makadadalo, lahat ng ASEAN leaders ay nagpahayag ng kanilang intensyon na dumalo sa summit. Tiyak na pag-uusapan ng issue sa West Philippine Sea kung saan mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mag-uungkat nito. Partikular na ang mga naging insidente kamakailan lang sa West Philippine Sea. Hindi pa rin matiyak kung mabubuo na ang Code of Conduct na isinusulong sa mga nagdaang summit. Inihayag ng Singapore itong Biyernes sa mga bagong hakbang ng pamahalaan upang labanan ang money laundering. Ang pinaghigpit na framework ay kasunod ng pagbuo ng isang ministerial committee upang repasuhin ang mga panuntunan matapos madiskubre ang isang malawakang money laundering network noong nakaraang taon. Plano rin ng Singapore na i-flag at tanggalin ang mga kumpanyang walang aktibidad at palakasin at palitan ang ng dato sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno. Simula sa susunod na linggo, ang gobyerno ay magbibigay ng edukasyon sa mga hindi reguladong sektor, kagaya po ng mga car dealerships tungkol sa mga kahina-hinalang transaksyon na dapat i-report sa mga otoridad. Ang mga hakbang na ito na idinisenyo upang maiwasan at matukoy ang money laundering ay unti-unting ipatutupad at inaasahang ganap na maisasagawa sa loob ng isang taon.
Sa isang pahayag ni North Korean leader Kim Jong-un, sinabi niyang hindi mag-aalangan o mag-aalinlangan ng Pyongyang na gamitin ang kanilang armas nuklear. Ito ay sinabi ni Kim bilang tugon sa banta ni South Korean President Yoon Suk-yeol noong Military Day na nais niyang wakasan na ang rehimen ng North Korea. Tinawag pa niya ang komento ni Yeol na senyales sa kung sino sa kanila ang nanggugulo sa seguridad at kapayapaan sa gitna ng dalawang Korea. Sa parehas na talumpati ay binalaan ni Yoon ang North Korea sa paggamit ng kanilang nuclear arms kung saan sinabi niyang handa ang South Korea at kanilang mga kaalyadong bansa na tapatan ang kahit anong plano ng North. Kinutya ng presidential sister ang isinagawang parada ng armas ng Seoul sa naturang okasyon kung saan sinabi nitong if they had a certain amount of common sense, who could talk about the end of a regime by showing off what is such a uselessly bulky weapon. Ilang dekada nang pinaghandaan ng North Korea ang kanilang nuclear arsenal kung saan nakapagsagawa na ito ng 6 na underground nuclear detonation tests. Tinanggihan ng Russia ang posibilidad ng pakikipag-usap tungkol sa mga nuclear talks sa Estados Unidos dahil sa posisyon ng Washington hinggil sa expansion ng NATO. Мы категорически не принимаем и мы полностью отвергаем идею о переговорах с США по стратегической стабильности, которые велись бы, как это хотелось бы Вашингтону, без предварительных условий. Это лукавая формула, за которой скрывается стремление выхватить из общего международного контекста только то, что удобно американской стороне, все остальное оставить за бортом. Ang kasunduan na naglilimita sa strategic nuclear weapons para sa lahat ng bansa ay mag-e-expire na sa 2026. Subalit, iginiit ni Russian Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov na walang saysay ang pakikipagnegosasyon sa US para sa Moscow. До того, пока США не пересмотрят свой нынешний крайне враждебный курс на подрыв нашей безопасности и нанесение нам стратегического поражения, диалог с Вашингтоном по стратегическим делам, включая контроль над ядерными вооружениями, просто не имеет для нас смысла. Nagbigay babala rin siya sa mga Western allies ng Ukraine na huwag makikialam sa sitwasyon dahil magiging isang malaking pagkakamali umano ito. Hindi naman nagbabago ang suporta ng North Atlantic Treaty Organization o NATO sa paglaban ng Ukraine sa Russia. But this is my first time here as NATO Secretary General. And it was important to me that I come to Ukraine at the start of my mandate to make crystal clear to you, to the people of Ukraine, and to everyone watching that NATO stands with Ukraine. Sa pagbisita ni NATO Secretary General Mark Rutte ay personal nitong nakapulong si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Dito ay tiniyak niya na buo at hindi nagbabago ang suporta ng NATO sa Ukraine para tuluyang labanan ang Russia. Ilan sa mga natalakay ng dalawa ay ang mga kailangan ng Ukraine para tuluyang talunin ang Russia. Dagdag pa ni Rutte na sila ay gumagawa ng paraan para mapunan ang nasabing hirit na ito ng Ukraine. Говорили сьогодні також елементи плану перемоги нашої держави, які посилять Україну. Ми готуємо зараз до чергової зустрічі вже в форматі Рамштайн, і там обговоримо також цей план перемоги. Muling ibinahagi ni Zelensky sa NATO chief ang kanyang victory plan laban sa Russia. Magugunit ang tuloy-tuloy ang panawagan ni Zelensky sa mga kaalyadong bansa nito ng dagdag na military aid para talunin ang Russia. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Maraming health authorities ang nababahala dahil umabot na sa 26 ang naitalang kaso ng Marburg virus disease sa Rwanda.
11 sa mga ito ang namatay habang ang iba ay nasa isolation areas. Nagsimula na rin kumalat ang nasabing disease sa isang intensive care unit sa Kigali. Ayon sa Health Ministry ng Rwanda, ang sintomas ng disease ay katulad ng Ebola virus, mataas na lagnat, panghihina, pagsusuka, pananakit ng buong katawan, diarrhea at pagdurugo ng mga mata, ilong o bibig. Ang virus ng disease na ito ay nakukuha sa mga paniking Egyptian rosette bats. Wala pang lunas o vaccines para sa Marburg virus. At ayon sa health experts ay nasa 88% ang death rate ng sakit na ito. Ayon sa isang human rights group, sinalakay na isang gang ang isang maliit na bayan sa Haiti nitong Huwebes kung saan mahigit 20 katao kabilang ang mga bata ang napatay. Makikita sa footage ang mga tao na nagsisitakbuhan matapos kumalat ang balita na papalapit na ang Grand Griffe Gang. Dose-dosenang tao ang nagtipon sa paligid ng ospital sa St. Mark kung saan dinala ang mga sugatan. Ayon kay Bertid Haras, tagapagsalita ng Commission for Dialogue, Reconciliation and Awareness to Save the Artibonite, 50 katao pa ang sugatan sa pag-atake ng Grand Griffe Gang sa bayan ng Pont Sonda. Pinuna ni Haras ang lokal na pulisya sa kalapit na baybaying lungsod ng St. Mark dahil hindi umano sila kumilos upang tulungan ang mga taong inaatake sa Pont Sand. Hindi bababa sa 18 katao ang napatay sa isang airstrike ni Israel sa Tulkarim refugee camp sa West Bank. Ipinakita sa footage ang malawakang pinsala sa kampo na matatagpuan sa hilaga ng West Bank. Ang lugar ay puno ng mga nawasak na gusali at nasusunog na mga debris at makikita ang mga rescuers na nagmamadaling dalhin ang mga sugatang biktima upang mabigyan ng medikal na atensyon. Ayon sa militar ng Israel, isinagawa ng kanilang fighter jets ang airstrike nitong Huwebes na may koordinasyon sa Internal Security Service ng Israel na Shin Bet. Dagdag pa rito, sinabi nilang ang target lamang nila ay ang pinuno ng infrastruktura ng Hamas sa Tulkarim. Pinayuhan ng Israel military ang mga residente ng higit sa 20 bayan sa South Lebanon na lumikas na. Ito ay habang isinasagawa ang cross-border incursions at ang pag-atake ng Israel sa Hezbollah doon. Si Jeff Sanidad para sa report. Dulot ng pinakabagong babala ng Israel, nasa 70 na ang mga bayan na lumikas dahil sa labanan sa Lebanon. Kasama rito ang provincial capital na Nabatye. Isa na namang Israeli military operation ang tila nakapwesto laban sa Iran-backed armed group na Hezbollah. Samantala, nagpasabog din ang Hezbollah ng mga rockets na lumanding naman sa northern Israel. Isa rito ay nagdulot ng sunog malapit sa coastal town ng Nahariya. Noong Martes, nagpadala ng mga sundalo ang Israel papasok ng southern Lebanon matapos ang 2 linggong matinding airstrikes na lalong napalala sa kaguluhan sa gitnang silangan na ngayon ay sinalihan na ng Iran at maaaring salihan na rin ng Estados Unidos. Ayon sa Israel, ang layunin ng operasyon nito sa Lebanon ay upang makabalik ng payapa sa kanilang mga tahanan ang libo-libong mga mamamayan nito na lumikas mula northern Israel dahil sa pagbobomba ng Hezbollah. Higit sa 1.2 million Lebanese na ang na-displace ng pag-atake ng Israel. Halos 2,000 naman ang nasawi na matapos ang pag-atake ng Israel sa Lebanon. Karamihan ay nitong nakaraang linggo lamang. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At nahihilo na nga raw po ang staff ng mga ospital sa Beirut dahil sa patuloy na pagdagsa ng mga biktima ng putukan. Bunsod pa rin ang giyera sa Middle East. Ana Kui para sa balita. Ayon kay Rafiq Al-Hariri General Hospital Director Dr. Jihad Sadeh, malapit ng masaid ang stockpile nila dahil sa dami ng pasyenteng dinadala rito upang ipagamot. Marami sa mga ito ay mula sa mga ospital sa Dahieh nang magsara ito dahil sa mga pabobomba ng Israel doon. لما صار القصف كثير قوي بالضاحية المستشفيات اولا ما عاد فيها تستقبل رجعت صارت المستشفيات برات الخدمة خارج الخدمة
ما عاد في نرسات يقدروا يجوا، ما عاد في حكماء يقدروا يجوا، طرقات سكرت، الكهرباء انقطعت، فخلص المستشفيات ما بقى فيها، فكمان نقلوا مرضاهم كلهم لعنا لانه فضوا المستشفى، وحتى عرضوا علينا يبعثوا لنا النيرسات والحكماء من عندهم لحتى يساعدونا لانه نحن ما قادرين ناخذ كل هالحمل فجاه. هلا بعد ما سكرت المستشفيات بيعرفوا العالم انه ما بقى في مستشفيات الضاحيه شغاله، فعم يجوا دايركتلي لعنا ان كان اسعافات او مرضى مع عيالهم. Ang Rafiq Al-Hariri General Hospital ay ang pinakamalaki sa Lebanon. Para kay Sade, pinangangambahan niya ang posibilidad na pati ang ospital nila ay tamaan na rin ng bomba kung hindi titigil ang putukan. الخوف انه تنضرب المستشفى. مع انه هيدا الاحتمال كتير بعيد، ولكن ما في شيء بعيد عن اسرائيل. مثل ما عملوا بغزة بيعملوا عنا، ما في شيء يمنعهم. Isinalaysay ni Sade ang para sa kanya ay ang pinakamahirap na naranasan kamakailan. اللي أصعب شيء شفته إنه لما أب كان عم يدور على ابنه، وبالأخير عرفنا إنه ابنه موجود عنا أشلاء. Mula na mag-umpisa ang pag-atake ng Israel sa Lebanon, tinatayang may 2,000 tao na ang nasasawi. Ayon sa Health Minister ng Lebanon na si Firas Abiad, kabilang rito ang 107 mga bata. Maraming mga bansa na rin na nag-i-evacuate ng kanilang mga mamamayan mula sa Beirut sa pagmumungkahi na rin ng mga pamahalaan. Anakwi para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Walang plano ang UN peacekeepers na lisanin ang blue line sa gitna ng Israel at Lebanon. Sinabi ni Jean-Pierre Lacroix, ang UN Undersecretary General for Peace Operations, na mananatili silang committed sa kanilang mandato at wala silang balak umalis sa naturang teritoryo hanggang sa kanilang makakaya. Kasunod ito ng hiling ng Israeli Defense Force o IDF na lisanin ang rehiyon upang hindi sila madamay sa gulo. Dagdag pa nito, sinabi ni Lacroix na ang pangunahing tungkulin ng kanyang ahensya ay ang protektahan ng mga sibilyan, pati na rin ang pagbigay ng pansamantalang paninirahan para sa mga napilitang lumikas. Ikinabahala naman ng United Nations ang sitwasyon sa timog na bahagi ng Lebanon at ang epektong naidudulot nito sa mga sibilyan at nanawagan silang muli para sa pagtigil ng karahasan ng magkabilang partido. Isang senior United Nations official ang nagsabing mga sibilyan ang nagdurusa sa devastating conflict ng Israel at ng Hezbollah na nangyayari ngayon sa Lebanon. Narito po ang detalye ng balita mula kay Jessica Bautista. Sa kasalukuyan, may 1 milyong tao na sa Lebanon ang apektado ng laban doon. Ayon kay UN Resident and Humanitarian Coordinator Imran Riza, ang takbo ng displacement o paglikas mula noong 23 ng Setyembre ay lumampas na sa pinakamalalang inaasahan. Anya, labis-labis ang pinsala nito sa infrastrukturang sibilyan sa bansa. I think what we saw from September 23rd on is truly catastrophic. It's something that, people use the word unbelievable. What are we living through? What are we looking at over here? The level of trauma, the level of fear amongst the population has been extreme. Dagdag ni Riza, may halos 100 emergency at medical workers na ang nasawi sa gitna ng labanan. Karamihan anya sa mga ito ay nitong mga nakaraang araw lamang. Pinigyang diin din nito na batay sa international humanitarian law, kailangang payagang magkaroon ng access ang humanitarians sa mga taong nangangailangan. At dapat anyang maprotektahan ang infrastrukturang sibil. 97, I think today's figure is a total of 97 medical and emergency workers who have been killed so far, and the majority of them is certainly in the last 10 days. So that aspect of IHL is extremely important right now, to allow humanitarians to be able to access those in need and help them. Civilian infrastructure has been hit a great deal, so it's protection of civilian infrastructure. Water establishments, water systems, electricity, all of this. So this is what we call for when we're saying respect the rules of law. The rules of war.
in this. Noong Martes, magkasamang inilunsad ni Riza at ni Lebanese Prime Minister Najib Mikati ang $426 million appeal upang magmobilisa ng resources para sa mga sibilyang apektado ng kaguluhan at para sa krisis pangsangkatauhan. Jessica Bautista para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 78 katao patay matapos lumubog ang kanilang bangka sa Congo. Texas dinidemanda ang TikTok dahil sa paglabag nito sa privacy ng mga bata. At Sydney Sweeney sinundan ng mga paparazzi para sa isang bikini photo. Mga balitang yan at iba pa sa pagbabalik ng mata ng Agila International. Discovered how the love for motorsports became one man's advocacy and business. Alvin Nazal, CEO and owner of Kid Code Incorporated, talks to us about the growing community of responsible, disciplined riders as part of his passion and advocacy. He will also walk us through the online selling of authentic and premium motorcycle parts, accessories, and more. Nakita ko yung opportunity for the Filipino na magkaroon ng proper platform to train for them to improve. For the kids, this is the first time na magkaroon ng programa ng Road to MotoGP. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. 78 bangkay ang na-recover habang 40 naman ang na-rescue matapos maaksidente ang isang bangka sa Lake Kivu ng Congo. Alamin natin ang detalye mula kay Michelle Verzonilla. Sa isang video makikita ang dalawang palapag na bangka na natutumba patagilid bago tuluyan lumubog sa payapang tubig. Ayon kay South Kivu Governor Jean-Jacques Poresiayon, batay sa manifesto ng bangka, may 278 pasahero ito. Anya, gugugol ng ilang araw bago matiyak ang tiyak na bilang ng nasawi sa insidenteng ito. Para sa pamilya ng namatay sa paglubog ng bangka, gobyerno ang dapat sisihin. Ayon kay Moshugulya Vien Fate na residente ng Goma, kailangan buksan na ang daan na napinsala ng labanan upang magamit ng muli ng mga residente.
Guvernema iko naona gisi barabara inafungiwa. Hivi yote ni manani, ni makonsekansi za vita. Vita watu wananyamaza, wamekosa kupigana, maadui watike barabara ifunguliwe. Tunajua wakati barabara ilikuwa inafunguliwa, matela accident hazikuwa na paretre. Hii ni maprobleme zote za vita. Ndio maana guvernema sambre yenyewe inafanya watuambie kama washatuuzisha wala vitu gani yenyewe walishafanya zima manani za mtu bali. Kapareho ng sentimiento ni Santos Bulangalire, aniya dahil sarado ang mga kalye, labis na napupuno ang mga bangka. Imbis na 2 bangka ang bumiyahe ng araw na iyon, iisang bangka lamang ang pumalaot, sakay ang pasahero ang 2 pasada dapat. Guvernema ijikaze ifungule njia juu bato ziko zinasharge sana juu ya nini kukosa barabara. Vrema batu wanasufrire na hii ni kosa guvernema. Bato moya njo ilitoka kule Minova kisha imepakiza sana. Kumbe alikuwa magari kama imesaidia magari nabeba batu kidogo na bato nabeba batu kidogo. Njo yangu yote hii. Michelle Verzonila para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinira na malakas na hangin ng Typhoon Kraton ang isang convenience store sa Taiwan. Kita po sa video na pinagtutulungang itulak ng mga tauhan ng convenience store ang pinto ng gusali. Subalit pagkatapos ng ilang sandali ang tumilapon ang mga ito dahil sa lakas ng hangin dala ng kraton. Dito na tinangay at nasira ang loob ng convenience store. Nitong October 3, nasawi ang 2 katao habang nasa 12 naman ang sugatan dahil sa nasasabing bagyo. Nasa 9,600 na katao ang inilikas mula sa 12 syudad at probinsya sa bansa. Ayon po yan sa ulat ng lokal na pamahalaan ng lugar. Isang aso ang mandi itinali sa likod ng isang kotse at kinalagkad ng halos 700 meters. Agad na tinawag ng pansin ng isang netizen ang driver ng kotse kung kaya't ito ay huminto. Ayon sa driver, hindi niya alam na may nakataling aso sa kanyang sasakyan. Nagtamo ang aso ng mga sugat sa mga paa at tiyan, halos nawala rin ng mga balahibo nito. Nanlumo ang may-ari ng hayop nang malaman kung anong nangyari sa kanyang alaga, kaya't kinasuhan niya ang driver ng kotse. Unti-unti nang nakaka-recover ngayon ang aso dahil na rin sa tulong ng mga nag-donate para sa kanyang operasyon. Samantala sa isang shopping mall, isang batang babae ang naipit ang paa sa escalator. Umiyak ang bata sa takot habang nagpanik ang mga kasama nito dahil baka nga naputol na ng paa ng bata. May isang clown ang tumakbo sa may escalator at maagap na pinindot ang stop button para tuluyang huminto ang escalator. Maya-maya pa ay dumating na rin ang mga bombero para tuluyang alisin sa pagkakaipit ang batang babae. Nakaligtas ang bata sa tiyak na kapahamakan dahil sa tulong ng superhero na payaso. Maraming empleyado ng Samsung sa Southeast Asia, Australia at New Zealand ang nawala ng trabaho. Ayon sa mga media sources, 10% ng workforce ng tech giant ang nawala. Ito ay dahil sa cost-cutting at operational efficiency plans ng Samsung. Subalit niliwanag din ng sources na walang plano ang Samsung na magtanggal ng empleyado sa headquarters nito sa South Korea. Nagkasundo ang may-ari ng Louis Vuitton, Moet Hennessy at Tag Heuer or LVMH at Formula 1 sa isang global partnership na tatagal ng 10 taon. Simula sa taong 2025 ay papalitan na ng LVMH ang Rolex bilang business partner ng Formula 1. Ayon kay LVMH Watches CEO Frederic Arnault, nais ng kumpanya nila na higit pang magpalago ng experiential dimension ito at ang kumpanyang Formula 1 na nagbibigay ng nasabing karanasan. Hindi na nagbigay ng detalye si Arnault kung magkano ang 10-year deal ng LVHM at ng Formula 1. Subalit, matatandaang nagbayad si LVMH owner Bernard Arnault ng $166 million para maging premium sponsor ng Paris Olympics. Dinamanda ng Texas State ang TikTok dahil sa umano'y pagkuha ng mga personal na impormasyon ng mga bata na walang pahintulot ng kanilang mga magulang o legal guardians.
Batay sa lawsuit na inihain ni Texas Attorney General Ken Paxton, dapat magbayad ang TikTok ng hanggang $10,000 sa bawat paglabag nito sa Securing Children Online Through Parental Empowerment Act o ang SCOPE Act. Sinabi ni Paxton, hindi umano nagkakaloob ng sapat na tools ang ByteDance para higpitan ang pamantayan para sa children's privacy at account settings ng platform na TikTok. Git ni Paxton, dapat panagutin ng TikTok at iba pang malalaking technology companies na pinagsasamantalahan ng mga kabataan at mga menor de edad sa Texas. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang TikTok hinggil sa inihaing reklamo laban sa kanila. Pansamantalang ipinagpaliban ng FIFA ang kanilang desisyon na suspendihin ang Israel sa paglahok ng kanilang torneo. Ayon sa FIFA na hindi muna sila maglalabas ng anumang desisyon ukol sa hiling ng Palestine. Hiniling kasi ng Palestine na suspendihin ang Israel at ang kanilang council dahil sa ginawang pag-atake nito sa Gaza. Sinabi naman ni FIFA President Gianni Infantino na kanilang pinag-aaralang mabuti ang nasabing usapin at humihingi sila ng mga payo mula sa mga ilang eksperto. Nagkasundo ngayon ang Studio Ghibli at ang kumpanya ng MM2 Entertainment para sa 5 taon na distribution deal ng mga palabas. Nakasaad sa kasunduan na pinapayagan ng Studio Ghibli na ilabas ng MM2 ang nasa 21 mga animated films nito. Kabilang sa mga tanyag na palabas ng Studio Ghibli ay ang Spirited Away, Howl's Moving Castle, The Boy and the Heron at ang My Neighbor Totoro. Nakatakda namang ilabas ng MM2 ang mga ito sa mga bansang sa Asia na gaya ng Singapore, Malaysia, Brunei, Indonesia, Thailand, Philippines at Cambodia. Batay sa kasunduan ay mapapanood ang unang Studio Ghibli bago matapos ang taon sa piling bansa na sakop nito. Samantala, sinabi ng CEO ng MM2 na isa ito sa mga hakbang nila na maipalabas ang mga classic na Studio Ghibli sa maraming manonood sa Southeast Asia. Matapos ang sunod-sunod na pagsuporta ng mga artists ay inendorso na rin ng American singer na si Bruce Springsteen ang pagtakbo ni Kamala Harris. Inanunsyo ni Springsteen sa isang video sa kanyang Instagram na si Kamala Harris ang iboboto niya sa darating na halalan sa pagsapit ng Nobyembre. Pinuri rin niya ang dedikasyon ni Harris at Walz na isulong ang pagkakapantay-pantay ng mga mamamayan sa kabila ng pagkakaiba ng estado sa buhay, relihiyon at lahi. Kasunod dito ay binatikos niya si Trump na hindi umano lubos na nauunawaan ang ibig sabihin ng bansa at halaga nito bilang isang pinuno. Anya, isang malaking balakid lamang siya sa konstitusyon at sa demokrasya ng bansa kung saan ay hindi na dapat siyang muling umupo bilang Pangulo. Dagdag pa nito ay nirerespeto niya ang pagkakaiba ng mga opinyon ng mga tao sa pinunong nais nilang maupo. Samantala, bago matapos ang video ay binigyan diin niya ang halaga ng boto ng bawat mamamayan sa kinabukasan ng kanilang bansa. Nagsalita na ang aktres na si Sydney Sweeney kaugnay sa pagsunod ng mga paparazzi sa kanyang bahay. Binanggit niya na nakararanas siya ng magkakasunod na problema dahil sa biglaang pagsikat niya mula sa pelikulang Anyone But You. Kabilang rito ay ang panghaharas ng mga paparazzi sa kanya na pumunta pa sa kanyang bahay at iginigiit na hindi aalis kung hindi ito magbibigay ng larawan na nakasuot ng bikini. Sinagot niya rin ang akusasyon ng netizens na pinapunta niya ang mga ito sa kanyang bahay para magpapansin lamang at kumuha ng publicity. Anya ay hindi niya ipatatawag ang mga ito para lamang kuhaan siya ng larawan sa bahay kung saan nakatira ang mga bata niyang pamangkin at pamilya. Dagdag pa rito ang pangamba niya sa seguridad niya at ng kanyang pamilya dahil sa matinding pagsunod nito sa kanyang personal na buhay. Samantala, matatandaan naman na inilabas noong nakaraang taon ang hit rom-com film na Anyone But You kung saan ay nakasama niya ang aktor na si Glenn Powell. Susunod, gitara ng Beatles nakatakda ng isubasta sa halagang $800,000. Mga ampong South Koreans patuloy na hinahanap ang kanilang biological parents. At abangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Mata ng Agila World News. Ang iba pa pong mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
Sunday on Cine Throwback. We got a low pressure read on the pipeline. We are a 4-man saturation dive team. You know there's a storm in the way. We came here to do a job. Get sorted out. Get on the radio! Belt to surface! Belt to surface! Dropping at speed! All stop on the belt! Brace yourselves, please! Are you okay? Mitch, talk to me! We're losing oxygen. Talk to me! I know you're scared, but you can do it! You can do it! Come on! This Sunday, 12 noon, here on NET25. Let's net together sa NET25. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Kita ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, babalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Nakatakdang isubasta sa halagang 800,000 dolyares ang gitara na pagmamayari ng miyembro ng Beatles. Walang iba po kundi si George Harrison. Matatanda ang unang ginamit ni Harrison ang electric guitar noong nagsisimula pa lamang ang grupo ng Beatles. Nabili niya ang naturang gitara sa isang music store sa Liverpool na bumida naman sa kanilang performance sa Cavern at Germany. Ayon sa organizer ng auction, kinikilala itong Futurama guitar na isa sa pinakamatagal na instrumentong gamit sa mga performances ng Beatles. Taong 1964 naman nang ibinigay niya ang instrumento bilang donasyon at papremyo sa kompetisyon sa rock magazine. Samantala, makikita ang gitara ngayon sa The Beatles Story sa Liverpool at nakatakdang isubasta sa Julian Auctions na magaganap po mula November 20 hanggang 22. Mahigit sa 200 ng mga pinaampon sa mga bansa sa kanluran ang ngayon nagbabalik sa South Korea para hanapin ang tunay nilang pamilya. Marami sa mga ito ang humaharap sa problema na hindi na mahanap ang tunay na pamilya ng mga ito. Ito ay matapos nilang madiskubre na hindi pala totoo ang mga impormasyon sa kanilang adoption papers. Sa kabila nito ay umaasa pa rin sila na mahanap ang mga ito mula sa baby photos na hawak nila at mga pangalan ng mga bahay ampunan na kanilang pinanggalingan. Agaw pansin din ngayon sa Busan na nagkalat ng flyers ng ilan sa mga ito bilang bahagi ng pag-asa na makapagbibigay ng impormasyon sa mga taong hinahanap nila. Bukod rito ay naglunsad naman ang Korean adoptees ng DNA testing para sa mga lumalapit na nagsasabi na sila ang tunay na pamilya ng mga ito. Dagdag pa rito ay naging matagumpay para sa ilan na makita at makausap ang tunay nilang mga magulang habang ang iilan ay patuloy na umaasa sa kanilang paghahanap. Alam mo, nakakalungkot yung kwento niya, ano? Kasi dekada na rin yung lumipas, umidad na sila ng mga edad, siguro 30-something, bago nila nalaman na yung impormasyon na provide sa bahay ampunan, walang katotohanan. In fact, hindi naman, yung iba sa kanila, hindi talaga ipinaampon ng mga magulang, kundi nung panahon daw na yon, meron talagang feeding program, ang gobyerno, na pwede mong dalhin sa isang pasilidad yung mga anak mo para ma-provide ng pagkain kung hindi mo afford. So, ang nangyari, pagbalik ng magulang, wala na yung mga anak niya na ipaampon na sa West. Ganyan. Grabe. Malungkot. Nakakalungkot talaga yan dahil di ba sa atin talaga, family talaga is one of the most important factors in our life, di ba? Kayo, sabi nga, di ba, kanino ka ba bumabangon para kanino ka bumabangon?
Kami po, si Nina ay talaga mga hands-on moms din po kami. So napakahalaga talaga ng pamilya. Speaking of which, happy birthday, of course, kay Kuya Joaquin. Tama, 17 na siya. Diba? Isipin mo na lang yung, di ba, ngayon nga iniisip ko, kapag nanay ka na kasi iniisip mo yung longing ng magulang na nawala ng anak. Tapos ilang dekada, hindi ka nawawala ng pag-asa na baka sakaling mahanap mo pa sila. So ngayon medyo nagkakaroon ng linaw, di ba? Medyo may glimmer of hope para sa mga magulang, tsaka dun sa mga anak Maganda po natin masubaybayan ang istorya na yan. Tignan natin ang developing. Ang sarap siguro. Events ng nasabing issue na yan dyan sa Korea. Ako, pero Nina, kalain mo ba? Yun nga. Biyernes na pala. Napakabilis ng pagdaan ng panahon. So sana po you can get to spend this weekend with your loved ones, especially your family. Hug your children habang nagpapayakap pa sila. Oo, di ba? Huwag paghinayangan. Yes. Wala pong konsumo sa gasolina. Ang pagyakap sa inyong mga anak at pagpaparamdam ng pagmamahal. Ayun. Ayan. So mamaya, alam na ng mga anak namin, pagdating namin sa bahay, yakap agad. Yakap tsaka pa-midnight snack ka, Ricky. Yes, of course. Sana rin po ay magkaroon po kayo ng blessed weekend spent with the people you love the most. At tandaan, narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Happy weekend, everybody. Muli, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores na bumabati rin ng happy weekend sa inyong lahat. Itong Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa World o Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Good evening, everyone. Thank you, Nina and Ricky. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines. North Korea's Kim Jong-un issues a stark warning, pledging to unleash all military options, nuclear included, against any threats to the nation's sovereignty. And a week of crisis in North Carolina, communities still struggling without basic utilities after a devastating hurricane tore through the southeast. Thousands face another night in the dark as power and water outages drag on. But nobody was prepared for this. I mean, 30 feet of water coming down the valley was just something none of us ever imagined. And tensions escalate in the Middle East as President Biden reveals the U.S. is weighing options to strike Iranian oil facilities. There is now an uncertainty about where is the next target. Energy facilities, critical infrastructures could be the other target. Looking at where the prices will go, definitely it depends on where the destruction would be and how much oil is going to be taken off the market. And the news starts now. Hurricane Helene's destruction continues to unfold. The death toll has surpassed 200, with the majority of the victims hailing from North Carolina. Rescue teams are still searching for survivors a week after the devastating floods. Take a look. The city of Asheville, North Carolina faces a harsh new reality. Floodwaters invaded areas long considered safe, catching residents completely off guard. But nobody was prepared for this. I mean, 30 feet of water coming down the valley was just something none of us ever imagined. In Wednesday's address, President Biden acknowledged the monumental task ahead. But folks, this entire project is going to cost billions of dollars, not tens of thousands, not millions, not a billion, billions of dollars, because it goes through so many states. The president emphasized his commitment to long-term recovery efforts. I see you, I hear you, I agree with you, and I promise you we have your back. We're going to stay until you're restored. The federal response is in full swing. FEMA has mobilized over 1,500 personnel across the southeast, while 1,000 military personnel join an army of volunteers on the ground. In the mountains of North Carolina, where roads remain impassable,
private helicopter companies have become lifelines for isolated communities. When we're landing in some of the communities where we're dealing with residents of the communities, everyone has been extremely thankful and very, very helpful, to the point where we almost have to monitor them rushing the helicopter because they're so excited. So the aid that we're delivering is water, food, a lot of supplies for babies, fuel, and Starlinks. So Elon Musk graciously donated over 100 Starlink units, and we've just been distributing them to local fire departments who we know have been isolated with no comms, and it's fantastic. So that's really, really helped us out tremendously. The region endured a staggering 14 inches of rain in just 72 hours, turning peaceful streams into destructive torrents. As Asheville looks to rebuild, city planners face a sobering reality. Even buildings designed to withstand historical flood levels prove vulnerable to Helene's fury. And it's a stark reminder that in our changing climate, the old rulebook may no longer apply. In southern Taiwan, efforts are underway to clean up after Typhoon Krathon battered the region. The storm, now downgraded to a tropical depression, caused flooding and high winds, slamming into the major port city of Kaohsiung. Streets were inundated, windows shattered, and debris scattered by record-breaking winds. While most of Taiwan has resumed work and financial markets have reopened, Kaohsiung and nearby Pingtung County remain in recovery mode, marking their fourth consecutive day off as officials work to drain floodwaters, clear roads, and remove fallen trees. Typhoons typically strike Taiwan's mountainous east coast, but this time Krathon made landfall on the island's flat and densely populated west coast. And breaking news from Thailand, where nature's fury meets a desperate race against time. What happens when you need to evacuate 100 elephants from rising floodwaters? Now that's exactly what's unfolding right now at a popular sanctuary in the north of the country. Now picture this, elephants belly deep in floodwater being urged to safety by their desperate handlers. And this isn't a scene from a movie. It's happening right now at the Elephant Nature Park near Chiang Mai, Thailand. But why is this rescue so challenging? Here's what makes this situation critical. Many elephants are blind or injured, and the waters are still rising. Nearly 100 elephants need evacuation. Tourists are also trapped in the sanctuary, and this crisis comes in the wake of Typhoon Yagi, Asia's most powerful storm this year. The question now, with more rain forecast and river levels rising, will these gentle giants need to be moved again? The sanctuary said they're already preparing for a possible second evacuation. ขึ้นมาด่วนนะมาทำหาเรือหรืออะไรกันพวกเรามาหาอุปกรณ์ก็สวิงมาจับแต่ตอนนี้ก็สรุปแล้วมาแล้วก็เข้าไม่ได้ที่สองดินสไลด์เพิ่งเข้าได้ตอนนี้ก็4 ชั่วโมงที่เราพยายามไปอย่างยิ่งเพราะว่าเราอุตส่าห์ย้ายหมูนะครับมาอยู่ในหมู่บ้านเพราะว่าเราคิดว่าหมู่บ้านจะไม่ท่วมแต่ตอนนี้ปรากฏว่าหมู่บ้านท่วมหมดหมู่บ้านที่สูงที่สุดก็ท่วมหมดแล้ว And this isn't just any elephant sanctuary. Since the 1990s, they've rescued over 200 elephants from tourism and logging. And now they're fighting to protect these same animals from nature itself. And tensions in the Middle East continues to deteriorate. Let's get the latest update from Thomas Eyelikeness. On Thursday, U.S. President Joe Biden confirmed discussions have been going on about whether the U.S. would support Israeli attacks on Iran's oil facilities. Would you support Israel striking Iran's oil facilities, sir? We're discussing that. I think that would be a little... Anyway. Now, a day earlier, Biden said the U.S. would not support attacking Iranian nuclear installations. So far, Israel has not indicated how it will respond to the missile attacks. Biden's comments have led to a 5% jump in oil prices. There is now an uncertainty about where is the next target.
energy facilities, critical infrastructures could be the other target. Looking at where the prices will go, definitely it depends on where the destruction would be and how much oil is going to be taken off the market. But historically, we have seen that geopolitical factors, if the impact is not in a larger scale and could be mitigated, is not huge. In Lebanon itself, civilians are the ones feeling the brunt of Israel's increased military actions. The country's health minister says the healthcare system is overwhelmed with casualties from the airstrikes and ground operations. He says nearly 2,000 civilians have been killed, and about 10,000 others have been wounded. And those trying to save lives, like these people here, often find themselves in the line of fire. UN humanitarian worker Imran Riza says nearly 100 healthcare workers have lost their lives. 97, I think today's figure is a total of 97 medical and emergency workers who have been killed so far, and the majority of them is certainly in the last 10 days. World Health Organization chief Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus says the constant bombing has forced dozens of health facilities in southern Lebanon to close. In Beirut, he says 3 hospitals had to evacuate all staff and patients, and another 2 have been partially evacuated. Ghebreyesus says the bombing has also driven away a lot of people they rely on. Many health workers are not reporting to duty as they fled the areas where they work due to bombardments. This is severely limiting the provision of mass trauma management and continuity of health services. The items needed to treat patients are also in short supply. Ghebreyesus says Israel's military action makes it difficult to bring much-needed goods into Lebanon. We had planned to deliver a large shipment of trauma and medical supplies tomorrow to Lebanon. Unfortunately, this has not been possible due to the almost complete closure of Beirut's airport. Israel's incursion into southern Lebanon has prompted many to leave and seek refuge in other countries. And nations around the world are evacuating their citizens from the Middle East country. They leave reluctantly, saying goodbye to family and friends, not knowing if they will ever see them again. For these people, life has changed. I should go back because I have university and everything, but I'm not sure when the situation will get better. It's very messy. No one knows what's happening. Every day there's something new. So I'm not sure. University is closed for now. I have to put my life on pause now. I just feel bad for all those people I left behind, all those friends, my kids' friends. It's been tough. It's been very tough to leave them behind. Yeah, I don't know if we're going to see them again or not, and hopefully they are in safe places. Those safe places may be hard to find, especially for people in southern Lebanon, the Bekaa Valley, and southern Beirut. The shelling has forced more than 1 million of them from their homes. They leave behind homes that have been reduced to piles of rubble, going from one place to another, hoping to find safety, but then being forced to move once more after being struck again. Lebanon had already been dealing with economic and political crises before this conflict began. Now, the level of trauma, the level of fear among people has been ramped up to extreme, leaving many without hope. Thomas I. Likeness, NET25 World News. The Kremlin today accused Ukraine of playing with fire, following reports that a Ukrainian drone was intercepted near Russia's Kursk nuclear plant. Some media outlets also reported a fire had broken out nearby. Kremlin spokesman Dmitry Peskov stated that Russia would raise the issue with the International Atomic Energy Agency. Киев продолжает играть с огнем, и в наших контактах с МАГАТЭ мы, естественно, это доводим до сведения представителей МАГАТЭ. Пока контактов с Грузией в планах Путина нет. However, Ukraine has denied targeting the plant, with the foreign ministry spokesperson refuting claims of any attacks in the area. Ukrainian forces had entered Russia's Kursk region in early August and remained there, despite ongoing efforts by the Russian military to push them out.
North Korean leader Kim Jong-un has warned that his country will not hesitate to use its full offensive capabilities, including nuclear weapons, if its sovereignty is threatened. The remarks were reported by state media KCNA today. Kim also criticized South Korean President Yoon Suk-yeol, accusing him of destabilizing regional peace and security. And this followed Yoon's recent comments about potentially ending the North Korean regime. Kim's statements were made during a visit to a military special operations training base on Wednesday. Earlier this week, Yoon issued a firm warning to North Korea, stating that any nuclear aggression would be met with a resolute, overwhelming response from South Korea and its U.S. allies. Meanwhile, Yoon held his first phone call with Japan's new Prime Minister Shigeru Ishiba on Wednesday. The two leaders agreed that a united response, together with the U.S., is necessary to counter North Korea's threats, according to a statement from Yoon's office. North Korea has long pursued its nuclear weapons program and is believed to possess enough materials for dozens of nuclear weapons, having conducted 6 nuclear tests. Yemen's Iranian-backed Houthi militia released a video showing a vessel being hit by a missile and bursting into flames. According to maritime security agencies and sources monitoring the area, 2 vessels sustained damage after being hit with missiles and a sea drone off Yemen's Red Sea port of Hodeidah. Both vessels reported that their crews were safe. Reuters was able to verify the location of the oil tanker Cordelia Moon through the vessel's automatic identification system, or AIS. The identity of the vessel was verified by matching file imagery, and the date was verified through corroborating reports. Houthis have launched attacks on international shipping near Yemen since last November in solidarity with Palestinians in the war between Israel and Hamas in the Gaza Strip. The crippling strike that has disrupted operations at major East and Gulf Coast ports has come to an end. Over 25,000 workers in 14 ports along the East and Gulf Coast had walked off the job earlier this week, demanding higher wages and safeguards against automation. U.S. dock workers and port operators reached a deal Thursday to end a crippling 3-day strike. The stoppage has shut down shipping on the East Coast and Gulf Coast. It's the biggest such walkout in nearly half a century, with analysts putting the cost to the economy at up to $5 billion per day. In all, 36 ports were affected, including New York, Baltimore, and Houston. Now, Reuters sources say the two sides have agreed to a pay hike of 62% over 6 years. The United States Maritime Alliance group of employers had previously offered close to 50%. In a statement, the union and port operators said they would now go back to the bargaining table to hammer out the remaining details. Among the key issues that remain is automation, which workers say will lead to job losses. International Longshoremen's Association boss Harold Daggett wants cargo shippers to stop projects that threaten employment. He says shipping lines like Maersk have refused to heed the demand. Now, a deal to end the strike will be a relief for President Joe Biden. He had sided with the dockers, calling on the shipping industry to share the bumper profits it's made in recent years. Biden had resisted calls from business groups and Republican lawmakers to use federal powers to end the stoppages, which they said threatened chaos for consumers. The strike has left at least 45 container vessels waiting to unload and came just as southeastern states were struggling for supplies following a deadly hurricane. On Thursday, the White House convened a virtual meeting of shipping line bosses, pressing them to agree to a quick deal following the storm. By midday, the shippers had agreed to make an improved pay offer. Is Japan finally saying goodbye to decades of falling prices? A bold move from Tokyo as the country's new leadership takes aim at the cost of living crisis. In his first major economic initiative, Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba is reaching for his government's wallet. Take a look. Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba told his ministers to compile a fresh economic package Friday. His demand is aimed at helping households cope with rising living costs. The new Prime Minister was only sworn in this week and had previously been seen as a supporter of fiscal austerity. But he now stresses his new government's top priority is to exit deflation that has weighed down the country for 3 decades.
Ishiba's move comes ahead of a general election. We would need to support people suffering from rising costs right now. Until a positive growth cycle with wage increases outpacing inflation and driving capital expenditures is established. Ishiba told his cabinet on Thursday that a supplementary budget would be compiled to fund the package. It would come after lower house elections due in late October. He said the fresh package would include payouts to low-income households and subsidies to local governments. Ishiba also pledged to make efforts to boost the minimum wage by around half this decade. He said economic conditions have improved and wages have finally begun to grow after 3 lost decades that focused on cost cuts. But Ishiba added there was a long way to go before people felt safe to spend. He also vowed Friday to keep building ties with like-minded nations, including deeper security cooperation with South Korea. He said he would work with China where possible, while confronting it on issues of disagreement. President Marcos Jr. reaffirmed his administration's commitment to improving access to healthcare and government services. Alongside First Lady Liza Araneta Marcos, he brought the libreng laboratorio Konsulta at Gamot para sa Lahat, or Lab for All, caravan to Pasig City. Now, is this the final chapter in Britain's colonial history? Tonight, a stunning development as the United Kingdom agrees to return the Chagos Islands to Mauritius, marking the end of Britain's last African territory. Now, what drove this historic decision and what happens to the thousands of displaced islanders? First, let's tackle the big question. Why now? This agreement resolves a dispute dating back to 1968, when Mauritius gained independence from Britain. At that time, the UK separated the Chagos archipelago from Mauritius, forcibly relocating approximately 1,500 islanders to make way for a military installation. But what exactly does this new deal mean? Here are the key points. The UK will transfer sovereignty to Mauritius. The Diego Garcia military base will continue operations for 99 years. And former residents and their descendants can return to the islands. What's the international reaction, though? U.S. President Biden have welcomed the agreement. But could this decision spark controversy? Well, within Britain, some conservative leaders have already voiced their criticism. To say that the colonial crime against the Chagosians is actually one of the best and clearest documented. What was done on the basis of lies and racism, and that's in the actual documents of the UK Foreign Ministry, US officials, which have become public many years later. It's one that's been acknowledged by the UK officials as being shameful and wrong, and the US has expressed its regrets. So the facts are not really disputed, and the wrongfulness of it has not been disputed, but it's a matter of saying, well, now is the time to acknowledge the wrongs and ensure that the Chagosian people. One question remains, though. Could this signal a shift for other British territories? And what about Gibraltar, the Falklands, or the Cayman Islands? Are we now witnessing the beginning of a new era in British overseas policy? And the news continues here on NET25 World News. We'll be right back. Stay tuned. Hello there! Ito po inyong Tito Efren. Alam ko, Sabado na naman ngayon eh. Ready na ba kayo? Lagi po kayo manunod dito sa NET25, itong programa namin. Ito ang tahanan tuwing Sabado at Linggo. See you there! Papalapit na ang weekend, ibig sabihin it's again a new episode of Corina Interviews. Sa mga batang 90s dyan, o ayan, tumutok na kayo dahil I'm sure minsan na rin kayong naging
fangirl at fanboy sa mag-asawang legend na si Mikey Cojuangco at Dodot Jaworski. Sino ba naman ang makakalimot sa mga inuwing karangalan ni Mikey sa ating bansa bilang gold medalist sa Asian Games noong 2002? Siyempre ang anak ng nag-iisang living legend, former senator and star basketball player Robert Jaworski. Si Dodot Jaworski hindi rin nagpatalo sa larangan ng basketball at sa politika. Paano sila nagkainlaban? Ano ang tunay na bersyon? He said or she said? Lahat ng yan at iba pa. Dito lang sa Corina Interviews, 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa NET25. Sa NET25. Can humanity deflect a potentially devastating asteroid? Well, the European Space Agency's Hera mission, launching this month, aims to provide the answers. Hera is the first planetary defense mission of the European Space Agency. This is a new program that we have created recently, and the aim is to study and promote means of planetary defense, so to be able to defend the Earth from future threats, including asteroid strikes. The important thing is that for the first time ever, humanity was able to alter the orbit of a celestial body. Now, we had models for this, and what we saw is that the results of the impact were not what we expected. In fact, were quite different from what we expected. The change in the orbit was greater than what we would have imagined should have happened. We need to understand exactly why, improve our models, therefore we need to go there. Hera will complete this task, and we will have a better understanding of the dynamics and the internal structure of this asteroid. The mission will first go to Mars, so we don't have enough energy out of the rocket to get directly to the asteroid. We will use Mars to accelerate us, so we will get to Mars next year, and then on 2026 we will finally arrive at the asteroid. This will require very precise navigation, so the cruise phase is going to be very delicate. Once we get there, we will need to rendezvous, so do very precise maneuvering to get ourselves very close to the asteroid. This again will be a significant challenge for the mission, but we are quite sure that we will achieve our ends. So we are getting trained, and the teams here are getting prepared for it. Well, Hera is a very challenging mission. It has been developed in a very different way from what other missions at ESA typically are done. So the development time was extremely compressed, and in only 4 years we will be able to design, test, and launch this mission. So for us, success means getting there, so demonstrating that this new way of doing missions for ESA is possible to do things very quickly and yet get there and get the results that we expect. So I would consider it a success when I start seeing the pictures of the asteroid up close by. Well, in the last decades, we have understood that there is a threat in space. We have learned that there are still lots of material that originated from the creation of the solar system that is still orbiting in orbits which are close to the Earth. And we have started to discover them in great numbers. So we have understood that there is a threat of asteroids falling to the Earth and actually cause damage to our societies. So we have to protect ourselves against that, and that's why the space agencies, and in particular the European Space Agency, is preparing in order to face that threat. Hera is going to help us a lot in understanding what are the physical properties of asteroids. And this is very important for us because whenever we want to repeat this experiment or actually do it in order to defend the Earth from asteroids, it's very important to understand what is the reaction of these bodies to collisions or any other type of action that we might like to put on the asteroid. So it's very important to understand exactly what happened with the impact of that in Didymos, and understand exactly what are the properties in order to improve our models of how these deflection methodologies work. NASA has just reported the most powerful solar eruption of this solar cycle. But what does this mean for us here on Earth?
Now, the sun put on a spectacular show, but this was no ordinary solar event. NASA's Solar Dynamics Observatory captured what scientists are calling an X9 class solar flare, the strongest we've seen in years. But what exactly is a solar flare, and why should we care? Think of it as a massive burst of energy from the sun's surface. And when we say massive, we mean it, because this latest flare was so powerful, it could potentially disrupt 1, radio communications, electrical power grids, 3rd, navigation signals, and it may even pose risks to astronauts in space. So how do we measure this solar outburst? Scientists are using a letter-based classification system, with X-class being the most intense. For perspective, an X6.3 flare in February made headlines, and yesterday's was even stronger. The question now, could we see more of these powerful solar events? And how prepared are we for their impacts? Could the future of construction be built one layer at a time by a robot? Well, a team of researchers at ETH Zurich believes so, with their innovative new 3D printing technique. Take a look. A new way to build houses could revolutionize the construction industry. Swiss scientists have developed a robot that can 3D print walls using a special technique that doesn't require traditional concrete molds. So impact printing is an interdisciplinary collaboration combining architecture and robotic fabrication with autonomous robotic systems and also material science, and specifically materials for sustainable construction. The robot shoots a mixture of building materials at high speed, compacting them layer by layer to create strong walls. Essentially what we're doing is we're compacting material, but without any formwork and without, these big molds that you would see in other processes. So we're kind of hybridizing two construction methods. On the one hand side, you have printing, which has limitations in terms of speed. And on the other hand side, you have mold-based methods where you're compacting material into a mold. We're basically shooting the material with a high velocity and compacting it into the previous layers on impact. This process is not only faster, but also more sustainable, as it uses locally sourced materials and reduces waste. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Have a great weekend, everybody. Good night.